Hi guys! Welcome sa aming YouTube channel. Ako si Mitch. Ako si Macy. Ako si Ja. Kami ang Chris Marias Farmers Vlog! Hello! Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman tayo. So ngayon po, samahan niyo ako at kami po ay magha-harvest ng saging. At may nakuha na po ng buyer yung papa ko. So guys, samahan niyo ako. Pupunta tayo doon sa masaging at dito sa kabila. Tara guys, samahan niyo po ako. At maraming salamat po sa lahat ng nag-subscribe, nag-share, nag-comment, nag-views sa aming mga videos sa YouTube namin. Thank you very much po. Tara guys, samahan niyo ako doon. Let's go! Dadaan naman tayo dito sa palayan. Ayan sila guys, oh. Papa ko, kapatid ko. Ayan, ang daming dalang saging. Ayan. Mamaya, ipapakita ko sa inyo yung yung mga nakuha pa nila. Ayan guys, yung aking bunsong kapatid. Gwapo ba? Ayan, si Aljon. Si Aljon yan guys, yung aking bunsong kapatid. Ala, tatawid tayo guys. Tumawid ako guys, oh. Ang liit ng tawiran. Ito guys, yung tinatawag na itong isa, latundan, yun, senyorita. Habang guys, naghahanap ng pwede nang ma-harvest na saging, naglilinis na rin sa mga wow, saba. Ang haba ng saba. Mahaba na buwig. Ayan guys, oh, pinagpapapak na ng lamgam. Parang antik. Ang daming langgam guys, oh. Wag mo ipakita yung legs mo, kakahiya. Baka matalo mo ang legs ko niyan. Ito po ay tinatawag na saba. Ang daming liga, yung parang amtik, yung parang lamgam. Kaya pala nagsasasayaw yung kapatid ko. Ito po siya guys, oh.
Naunahan na kami ng mga ibon. Kinain na ng mga ibon kasi nahinog na siya sa puno ng Ayan na po guys, ang dami. Meron pa doon, nangunguha pa sila. Guys, ito na po ang nakuha naming mga bunga dito sa kabilang side ng area of responsibilities. Guys, ito na po yung nakuha namin na saging, mga saging. Dito lang po yan sa kabilang area. Yan. Mamaya po, mangunguha pa tayo doon sa kabila din. Marami kami guys, masaging. Buyer lang po talaga ang wala sa amin. Kaya nangangapa kami magkambas kung sino yung makukuha ni Papa kong buyer ng aming mga saging. Ayan po, doon sa kabila, mamaya doon naman tayo. Magkabilaan po kasi yung aming masaging. Nasa gitna yung aming palayan. Dati po kasi guys, kami ay may pwesto sa palengke, yung papa ko. Kaso lang po, nung May 13, mga araw na hindi namin makakalimutan na napaka-worst na araw, siya po ay na-aksidente habang pauwi galing po sa palengke. Na-aksidente po siya, nabangga po yung tricycle na kanyang dala. Kaya po medyo nagka-trauma po yung papa ko talaga. Kaya simula noon, naglaylo na siya sa pagtitinda ng mga saging at iba pa pong mga root crops na galing dito sa aming mga taniman. So kaya po ito, nangangapa kami kung sino yung pwedeng makambasa namin na magkuha o bumili ng mga aming mga saging. Kasi po talaga hindi na namin pinayagan si papa ko na magtinda-tinda sa palengke. At saka naano na siya guys, nawala na siya ng pwesto sa palengke. Kasi nung matagal siyang hindi nakatinda, syempre, naunahan na ng iba at saka nawala na talaga ng pwesto. Kaya ito po, yung ibang mga saging namin, nabubulok na lang, binibigay namin sa aming mga alagang baboy. At saka yung iba, pinamimigay namin. Tas yung iba, binibili naman ng aming mga kapamilya. So ito guys, ang kwento tungkol sa saging. So naiyak na po ako. So ayan na po, hahakotin na ng aking gwapong kapatid. Dadalhin na doon sa bahay. Babalik-balikan niya kasi madami. Yun, nahulog pa sa tubig. Matawid pa kasi kami guys sa maliit na ilog or sapa. Tutulungan ko po siya guys maghakot para mabilis na matapos. Diyan muna po kayo. Manood-nood muna po kayo. Tutulong muna ako guys sa aking kapatid. Diyan lang kayo. Manood lang muna po kayo. Yeah.
Come on. Guys, kakapagod maghakot. Masakit ng katawang lupa ko. God. Ito guys, pauwi na po kami. Ito na lang sa akin na isa. Ayan, pinasana ng kapatid ko. Kasi nakakapagod, pabalik-balik. Go. Kayat yung buhok. Guys, oh, nahinog na sa puno. Bulok na. Sa manok na lang yan, sa baboy. Ito na po yung saging na nakuha namin kanina. I-deliver na ng kapatid ko doon. Nakuha ng papa kong buyer. Dadalhin na doon. So ayan guys. Salamat doon sa buyer kasi magkakaroon na naman ng pera si father. At meron na naman pambili ng mga kailangan dyan sa kusina. Yan guys yung mga
Yung perang galing dyan sa saging guys, yan ang gangan sa loob ng bahay, lalo na sa kusina, katulad ng mga ricado, like sibuyas, asin, bawang, paminta, tuyo, tinapa, asukal, kape, gatas. Yun, galing po dyan sa kita namin sa saging. So yan po nagbibigay sa amin ng budget sa loob ng kusina. Kasi sa palay or sa rice, walang problema kasi meron kaming palayan. So ang pinoproblema lang namin yung mga pambili ng mga gamu-gamu, kumbaga, dyan sa loob ng bahay. So ayan guys, maraming salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe sa aming YouTube channel. Maraming salamat po sa lahat ng mga nag-views, nag-like, nag-comment, nag-share. Maraming salamat po sa inyo. Thank you guys. Again, Tres Maria's Farmers Vlog.